nung si Honorable Paduano ang nagtatanong sa'yo, sinabi mo, amlak ang nagsabi sa'yo. Definitely, Colonel Marcos, you're lying. Based on the figure uh, po You yan, want sir. me to, you want me to get the records or the minutes of this uh, hearing? Sir, Kahit na may edad ako sa'yo, pero matalim pa rin yung aking pag-iisip. Sir, uh, pwede pa ko mag-explain ng konti, sir? Hindi, sagutin mo muna ako. Alin ang totoo dun sa dalawa? Yun ang tanong ko, hindi mo pa sinasagot eh. And I can cite you for contempt. Baling po, sir. If you do not, if you fail to answer. But uh, first, may ask Pidea? How was uh, the late Mayor Rolando Espinosa and Kerwin Espinosa described in the original list of uh, the War Against Drugs? Ano po ang naka-describe doon sa inyong uh, files? Uh, your Honor, in the original list, they were described as drug lords. Both of them? Yes, Your Honor. Okay. Now, uh, Mr. Espinosa, hindi ko na po kayo tatanungin tungkol doon sa event sa tatay ninyo. Kasi, as your lawyers very well know, uh, I consider them as hearsay kasi hindi first-hand information na yung, yung sagot mo sa akin. Di ba? And you can ask your lawyers, tama rin po ba? Yes. Now, ang gusto ko lang pong tanungin sa inyo is, uh, doon sa inyong affidavit, sinabi ninyo na sumunod lang kayo sa plano. Ano po yung plano na sinasabi ni dent CPNP Bato de la Rosa. Pakilinaw po 'yun. Sa Mr. Chair, um sa pagkaintindi ko na pla na plano sa patungkol doon sa sinasabi ko. Ang plano ay idiin ang mga taong bin- uh, binigyan niya na pangalan idiin sa kalakaran ng droga at protector ng droga. Specifically, si, Spe si, Senator De Lima, Senator Laila De Lima, Peter Lim, Peter Lim, Peter Ko. Peter Ko, Lovely Impal, yes. at General Luot. Dahil nung panahon na yon, nagkakaroon ng hearing sa Senado tungkol sa sa participation ni Senator De Lima sa illegal drugs doon po sa, sa Bilibid. Tama po ba yan? Um, yes po. Yes, tama. Uh, now, uh, noong panahon na yun, uh, yung driver ni ni uh, Senator Dilima nagtago, di po ba? At na eventually nahuli. Oh, uh, taba, taba po yun, Mr. Chair. Kaya nung ikaw ay nanggaling o nakuha sa Dubai, uh, dinala ka rito sa Camp Krami, doon kayo nagkita ni Mr. Dayan? Um, hindi po kami nagkita, uh, Mr. Chair, na through cellphone lang po kami nag-usap at hindi kami nagkita personally. Bakit kayo dapat mag-usap? Kanino um, pong utos? Uh, kay General Bato po, Mr. Chair. Ano dapat yung pag-usapan nyo sa utos ni General Danoro? Mr. Chair, mag-usap daw po kami, Mr. Chair, ng nang tungkol doon sa mga date date na, na mga date na binanggit namin at sa lug, mga lugar na nangyari kung saan nangyari kasi hindi ka, hindi na, na, nagkatugma ang mga statement namin sa panahon na yon bakit kailangan magkatugma yung statement mo at saka statement ni Dayan? para para siguro Mr. Chair na kapaniwala paniwala ang isang senaryo kasi kayo po ay resource person dun sa Senate hearing um yes po Mr. Chair okay uh, anyway uh, alam mo naman siguro habang ikaw ay nandun sa Abu Dhabi na merong sinabi si President Duterte na uh, based on reports during that time, shoot them if late mayor son or son resist arrest. Nalaman mo, mo rin ba ito? Um, opo. Yun din ang dahilan na hindi, ang plano ko talaga, hindi na talaga umuwi dahil um, ako mismo nakakita sa balita sa CNN na sinabi ni Presidente na po sila basta musukol. At nalaman mo rin ba na si Gerald De La Rosa, who was then the chief PNP, ay nagbigay ng shoot on site order laban sa iyo when he stated in a news article, De La Rosa to Avera Mayor Sanz, surrender or die? Yes po, Mr. Chair ang um, yung tatay po ninyo sumuko sa authority noong August 2, uh, 2016. Tama po. Tama. Tama. po, Mr. Chair. And unfortunately, November 5 pa po siya. Opo, Mr. Chair. Yes. Anyway. Now, uh, meron ding uh, ang uh, happy nung Alvera noon ay si then Major Jovi Espinido. Yes po, Mr. Chair. At alam mo rin ba na pinagre-resign niya yung tatay mo? Um, Panaw na yun? Oo. na sinabi yun sa akin ng daddy ko na pinilit siya ni Espinido na mag bumaba sa kanyang pagka-mayor. Mag-resign na daw. And uh, there was also a raid conducted on uh, your parents' house which allegedly yielded 85, 88 million Word of Cebu? Yun ang nakalagay sa report ng mga police, Mr. Chair. So, alam mo na nangyari yun? Opo, Mr. Chair. Ah, uh, meron ka bang naging girlfriend na Ana Lulia Guno? Um, naging asawa ko po yun si Ana Lulia Guno po, Mr. Chair, nung ako ay na-detain sa Cebu City Jail naging asawa mo nung ikaw ay na-detain? Opo. Doon kami nagkakilala sa loob, Mr. Chair. And uh, <coughs> ah, naging asawa mo siya. Ano naman ang kaugnayan niyo dalawa kay Jeffrey alias Jaguar Diaz na isang drug lord din who was allegedly killed in Las Piñas? Um, Pakiulit po, Mr. Chair. Ano po ang kaugnayan nyo? Dalawa kay Jeffrey Diaz alias Jaguar, a drug suspect allegedly killed in Las Piñas. Um, ang yung asawa ko po, Mr. Chair, um, may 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 relasyon parang naging girlfriend girlfriend naging kabit ni Jaguar Diaz po Mr. Chair sa panahon na yon at iniwan ako Oo, nakiwala kayo at sumama oh. kay Mr. Diaz. Anyway. Opo, Mr. Chair. Aha. Uh -huh. Doon din sa panahon na yon, nung kayo po ay nasa kustudiya ng ating otoridad, uh, sinisigaw mo nung panahon na yon na you will tell all but you're not a drug lord. Pero doon sa listahan ng original list ng drug watch, ang description po sa inyo, ay kasama sa drug lord. Kaya una kong tinanong yung PDEA eh, kung ano ang meron o saan ka nakakategorize kayong mag-ama. Sabi nila, drug lord. So, pero nung, nung ikaw ay uh, nandito na sa ating bansa, you were shouting to heaven uh, na sasabihin mo ang lahat pero hindi ka, hindi ka drug lord. Yun ang pinagsisigaw mo eh. Tama po ba? O, opo, opo, Mr. Chair. Hindi po ako drug lord. Sigurado ko ron. O, opo, Mr. Chair. Ano kaya ang dahilan bakit nakalista ka na drug lord doon sa original list ng uh, War on Drugs? Um, hindi ko alam, Mr. Chair, o baka may gustong ma-promote uh, sa politika din. Um, na hindi po ako drug lord. Hindi po ako drug lord. Um, para sabihin ko sa taong bayan, hindi ako drug lord. Pero naging isang adik-adik ako. Naging drug user ako. 20 years, 22 years ago. Naging drug addict po ako. Pero hindi po ako drug lord. Yung mga statements mo doon sa Senado during the hearing, binawi mo lahat maliban sa isa. Hmm. Yes po, Mr. Chair. Ang hindi mo, Binawi mo lahat yung sinabi tungkol kay uh, Senator De Lima, di ba? Opo, Mr. Chair. Maliban lang sa isa na statement mo. Yung statement mo na paghihingi ni Colonel Marcos ng 3 million, yun ang hindi mo binawi eh. Tama? Um, tama po, Mr. Chair. At nakalista rito kung paano ang paraan, paano hiningi, at paano ibinigay yung pera ng tatay I mo, mean, kami Colonel Marcos. Tama po, Mr. Chair. Yes. Thank you. Now, may why Colonel Marcos is not around? Yes, Mr. Chair? Yes, Pons. Uh, while waiting for the, ano, if I may yes. just ask a short question kay, yes, Mr. kay Kerwin. Kerwin, ano bang uh, negosyo ng uh, pamilya nyo sa Albuera? Um, may hotel po kami, uh, Mr. Chair. Hotel? Oo, uh, hotel uh, po. Pwede bang sa inyo yan? Sa inyo kayo may-ari mismo ng hotel? O may, oh, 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 niyo lang, o may pamilya nyo lang? O may kasosyo pamilya. kayo? Pamilya namin po. Pamilya lang. Sige. Colonel Marcos is, is ready here. Please proceed. Thank you, uh, Mr. Chair. Colonel Marcos? Yes, yes, sir. How long have you been in the service? Bali, nag-30 years, sir, nung May 2, sir. 30 years and May 2. Out of the 30 years, how long have you been with CIDG? Since July 2016 up to present, sir. Hindi mo sinasagot yung tanong ko eh. Uh, gusto mo pa mag-addition pa ako o mag-subtraction eh. Kaya kung nga tinatanong sa sa'yo, ikaw dapat nakakaalam kung ilan taong ka na sa CIDG. Eight years, sir. Eight years. Continuous yun or uh, may break? Uh, continuous na naman po sir, except nung na-restrict, uh, IDG pa rin naman ko nung restrictive custody ako, pero until sa time na nakulong kami for four months, pero uh, uh, ano kami sir, naka-automatically ba ba absence, pero IDG pa rin yung unit namin. General Torre, is General Ernia present? Kindly oh, please uh, take your seat. have you taken your oath, shini? <laughs> you know. i'll kindly take your oath. I'm sick. please you raise your right hand. do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this public inquiry? so help you god? yes, yes sir. thank you. thank you. I'm sick. Uh, general ernia. How long should a police officer stay in a certain position? so one to your rules and regulations. Uh, in our existing policy, uh, Your Honor, uh, for key positions like uh, CIDG, as regional chief, the maximum tenure is uh, two years, uh, Your Honor. That's the maximum. But you Maximum. can relieve. You have been relieving people even if they have stayed there in that position for only one year. That's possible, uh, Your Honor. It's happening. It's not possible. It has happened. Yes, it's happening, uh, yes. Your Honor. Hindi, huwag mong sabihin na it's possible kasi ginagawa ninyo eh. Now, General Torre, is that also your policy at the CIDG? Are you following the policy of your national headquarters? Yes, sir. And may I know why uh, Colonel Marcos is still occupying that post? Sir, he is already relieved, sir, since uh, two days ago, sir. Two days ago. So, wala na. Yes, sir. So, ngayon yung lang sinunod. Nung dumating ka, saka lang nasunod yung policy. Kasi nung panahon ni... Oh, uh, kasi tinanong ko rin yan nung nandito si General Karamat, eh. And he was not able to remove uh, Colonel Marcos from that post. Kaya tinatanong ko. Thank you. Now, uh, kanina, uh, Colonel Marcos, you stated na yung 5.1 billion na financial transaction ay nanggaling sa uh, AMLAC na kung sa iyo sa isang una, sa isang seminar, Pangalawa, nung nautusan ni Gerald Ubusan na pumunta yung mga uh, AMLAC representatives doon sa lugar mo, sa jurisdiction mo. Tama? Yun ang sinagot mo kanina, Colonel Marcos, di ba? Uh, sir, pardon po, sir. Hindi ko na masyadong maklarify yung question. Pasensya na po. Sinusundan ko lang yung katanungan kanina ni ni uh, ni the Honorable Paduano, ang sinagot mo ka kanina tungkol dun sa 5.1 billion na financial transaction ni Mr. Kerwin Espinosa ay nanggaling sa dalawang AMLAC representative na una, sinabi sa iyo sa isang seminar, pangalawa, binago mo, Sinabi nung uh, dalawang uh, amlak representative nung inutusan o sinabihan ni General Obusa, Obusan na pumunta sa iyo sa jurisdiction mo. Tama? Opo, sir. Tama po, sir. Oh. Ang Who pangalan you po niya, sir, attorney ni Josephus Tambago. Bakit yo, kanina yo isa, nung tinatanong ka ni Honorable Paduano eh, Kwan? Sir, uh, ya, hindi mo masagot-sagot kanina. Nagtanong po ko sa mga kapo-RC ko noong panahon po ni General Ubusan, kaya po nakuha ko na po yung pangalan. Well, so sinasabi mo na yung financial transaction na worth 5.1 billion ay AMLA ka nagsabi? Yes, sir. AMLA po. Taga-AMLA tag po, sir. Kanina, lumabas yung 5.1 billion transaction na yon dahil nakasama sa ebidensya niyo na nakuha sa raid na ginawa niyo. Now, alin na po ang totoo? Uh, bali, bali po, sir. Ay, ah, hindi. Tinatanong kita, alin ang totoo dun sa dalawa? Kasi dalawa ang statement mo eh. Nag-umpisa po Kanina, yung... Kanina, ang sinabi mo doon sa pagtatanong ng isa sa aking mga kasamahan, doon sa raid na ginawa ninyo, ay nakita ninyo yung mga dokumento na merong 5.1 billion transaction. Pero nung si Honorable Paduano ang nagtatanong sa'yo, sinabi mo, amlak ang nagsabi sa'yo. <laughs> Definitely, Colonel Marcos, you're lying. Based on the figure uh, po you yan. You want me to, you want me to get the records or the minutes of this uh, hearing? Sir, Kahit na may edad ako sa'yo, pero matalim pa rin yung aking pag-iisip. Sir, uh... Pwede pa ko mag-explain ng konti sir. Hindi sagutin mo muna ako alin ang totoo doon sa dalawa? 'Yun ang tanong ko hindi mo pa sinasagot eh. And I can cite uh, you for contempt. Bali po sir if no? If you do not if you fail to answer because under section 11 failure to answer any question from any representative of this house will merit contempt. Ah uh, totoo po 'yun sir na Alin ang totoo? binigay po, totoo po yun sir na binigay ng AMLA yung information sa figure pero totoo din po sir na based sa raid na ni Espinido, doon namin nakuha ang informasyon sa Blue Oceanic Corporation Textile na binigay namin si AMLA para tingnan kasi sila na lang naman sir ang nakakakita sa bangko kung magkano sir ang laman. Hindi po wala kaming idea during that time na raid nung pinaila namin ng kaso, ang meron lang kami yung pangalan lang ng corporation. So binigay po namin yan sa AMLA, sila po ang nag-imbestiga kasi wala pong kapas ang PNP. Uh, <laughs> uh, Kaya later on, sir, nung ikka, nakita may kami... May naunang nagtanong sa iyo na uh, congressman dito, and you said na, ikaw nga ang sumagot eh, na during the implementation of the search warrant, you found documents on money laundering amounting to 5 plus billion 'Yun ang sagot mo kanina eh. Tapos nung si Congressman Paduano na nagsasabi, sinabi mo na na ang nagsabi doon sa 5.1 billion na 'yon ay yung taga-Amlac. You're imputing uh, wrongdoing to representatives of the Amlac because I know na hindi dapat nila sabihin 'yun. Um hindi naman Siguro, eh kasi sir, kung kami nga nagtatanong sa amlak, hindi nila sinasabi eh. Siguro sir, na-confuse lang yung pagbigay ko ng informasyon. So, so uh, would you say na yung pagking confuse mo, you lied? Eh, hindi naman po sir, kasi no mag-read po ang CIDG at saka si Espinido, doon po namin nakita yung mga cheque sir, kung kanino inisyo, sino po yung mga involved. So, obligado po kami mag-report po sa, sa higher headquarters na ito po yung mga na-found out naming documents. Tapos po, ito po ipinasa po sa AMLA, in which po nag-feedback po yung AMLA sa amin kasi kami man po nag-request ng investigation doon sir sa mga account. Kaya po kami sir sinabihan na yung laman nung, nung, nung account, ganito po kalaki. I would like just to advise you, Colonel Marcos, na you should be forthright in your answers to the questions propounded by members of this committee. Yes, sir. Ayaw namin yung nag-flip-flop ka. Maliwanag siguro yun. Yes, Your, yes, Your Honor, Mr. Chair. Yes. Kaya nga sabi ko, antayin mo na ako magtanong sa iyo. Yes, Mr. Chair. Yes. Now, uh, on August 12, 2016, uh, jailed drug lord Edgar Allan Alvarez was shot dead inside the maximum security compound of the Leyte Regional Prison in Abuyog, Leyte. Tama. Uh, correct, sir. At kayo po ang nag-lead ng CIDG Region 8 sa operation na ito. Um, hindi po kami ang main lead but our role, sir, is to the application of search warrant. It was led by the Police Regional Office 8, sir. It was led by the, by the mismo sir ng Police Regional Office 8. We as supporting unit, our role was to apply for the search warrant. Okay. Sige. Alam mo, iyo, uh, wag mo akong pagbubulahin sa operation ng CIDG kasi naging chief ako ng NCR CIDG hanggang ako yung naging head ng National CIDG. And you're not being forthright in your answers. Now, doon sa, uh, yun yung una na nag-apply kayo ng search warrant sa isang detention center. Tama? Sa Abuyog, sir? Abuyog po. Yung kay Alvarez. Opo, sir. Sa Abuyog Penal Colony. Yes, yun nga yung first. Yun yung first. Kasi tinanong ka kanina ng uh, ng uh, isang kasamahan ko rito whether meron pang nangyari na nag-apply kayo ng search warrant sa isang detention center. Sabi mo, oo. Oh, oh. Opo, sir. Yes. Oo. Oh, pero dadalawa lang yun sa buong Pilipinas. Ano sa tingin mo? Sa iyo lang nangyari. Meron pang isa, sir, pero hindi ko kay unit, sir. Taga Pro 8, sir. It was led by uh, Colonel um, uh, Nag-apply din sila, sir, sa Baybay ng City Jail. In-implement din po nila. Uh... Kaya nga, doon nga lang nangyari. If if we go back to history, maski nung ako yung naging chief ng CIDG, walang nangyaring ganyan. Kasi ang protocol, nagkikipag-usap kami sa jail superintendent. Hindi ko alam kung kailan nyo binago yan. Ngayon lang nangyari sa CIDG, nag-a-apply ng search warrant sa isang jail facility which is uh, supposedly controlled by government. Di ba? O, oh, sa inyo lang talaga nangyari. Yung sa amin during that time, sir, sinubukan lang naman po namin kung paa-aprobang po kami ng judge, sir. Yun lang ang... Pero kung hindi tama naman... Yung, tama yung sinasabi ni Honorable Paduano kasi may rason kayo. Di ba? Huwag mo na akong pagpaikutan. Mas mas magaling akong magpaikot sa ulo mo. Okay. Menno, how many search warrants did you apply for uh, dun po sa Abuyod kung saan nakadetain si Mayor Rolando Espinosa? Only one, sir. Isa lang po. Only one? Opo. Hindi kayo ang nag-apply ng search warrant for a certain Mr. Yap? Uh, it was on the same search warrant, sir. Dalawa po yung subject. Bali, dalawa sila, sir, na ano. May, may, may no. Uh, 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 are you telling the truth? I, as far as I can recall, sir. Tangutin mo ako, are you telling the truth? Yes or no? E, kung sumasagot ka kung hindi mo alam. Ay, in, in my honest belief, sir, isa lang po. Kasi ako po may hawak ng search warrant nung pumasok kami, sir. Uh, yung, Isang papi lang po. Yung mga uh, DOJ, pwede ba yon? You applied, based on official records, Colonel Marcos, you applied for search warrant on cells 1 and 2. Ting isang search warrant. Totoo po yun, sir. Dalawang cell, sir. Cell 1 and 2. Pero... Eh, kita ka nga. Dalawang search warrant. Cells 1 and 2. Pero si Mr. Yap was detained sa cell number 7. Pero patay pa rin siya. oh, sir, parang totoo. Yes, yun know ang sinasabi. Oh, totoo po ko. yan sir. To -to -po. <laughs> totoo po. Toto. Paano nangyari yon? Kaya, kaya dalawang search warrant dahil, kay Mayor Espinosa for violation of the Comprehensive Firearms Law. Ang kay Mr. Yap for violation of Republic Act 9165. O oh, tama po yun sir. Ay, mas marunong pa ako sa iyo. Ikaw nag-conduct doon at mali yung ginawa nyo. Tell me. Tell me, alin ang tama doon sa ginawa nyo? Nag-apply kayo ng search warrant? Tapos grinantan? But did you follow the protocol para pag-apply ng search warrant? Uh, I believe so, uh, Major Laraga, sir, follow the procedure. General Torre, will you please bear me if I, uh, I'm right? Kayo, nakatanggap ng information galing kay Mr. Olendan ba yun? Diba? Mr. Olendan, yung inyong deponent, di ba? Oh. Tama, ikaw nagsabi rin kanina eh. Narinig ko rin sa iyo kanina. Kung nakikita yung lang akong nagbabasa, nakikinig ako sa sinasabi mo. Diba? According to official records, uh, uh, yung uh, witness mo po ninyo, the is a certain Mr. Olendan. Would that be correct? Uh, yes, Your Honor, Mr. Kerr. Yes. Would that also be true? Siya rin ba ang inyong deponent? sa kay Mr. Yap? Uh, isa lang din po. Siya din, lang di, siya din, sir. Now, General Torre, if you're given information, for example, si Mr. Yap ay eh, may possession of illegal drugs sa loob ng press na detention center at saka yung isang mayor doon na nakakulong ay mayroong 45. Nagbigay ng information yung isang tao. What is the first thing that you should do? Um, in the Would you believe hook line in sinker yung sasabihin ng deponent na yon o yung informant na yon uh, I will check of course sir the veracity of the information yes, given Yes and them. that is what we call the vetting process yes, sir. of the information Now Ms. Colonel Marcos did you do that Um sir ginawa siguro ni Major Lara gayon Ay, sir. Ayoko ayo ko siguro uh, ginawa niya yun, sir, kasi Inapprove man, sir, siya ng application, ng application niya. Uh, as I said, sir, kahit nandito nan mo naman po si director, ang mga provincial officer natin, sir, is may independence po sila sa pag-apply ng search warrant. Ang regional chief po, eh, hindi po nakikialam. Look, alam mo, ang sinasabi mo ba sa akin ay eh, hindi mo alam na re -re, uh, magkukundak ng search doon sa jail? Nung, Is that what you're trying to tell me? Nung approve na, sir, yung search warrant. Ay, hindi nga. Oh, nung approved na po. Sagutin mo yung umiiwas ka kagad dumidepensa eh. Ang tanong ko sa iyo, hindi mo ba alam na magkoconduct ng search warrant yung provincial office mo doon sa detention center? Alam ko po, sir. And kasi then, ano po dapat ang ginawa ninyo bilang regional head? Binarified. Hindi ba ang responsibilidad mo ay titignan mo that everything is in order or in accordance with law? Binerify ko yan, sir. Klinir so, binerify mo, and everything was in accordance with law? Tingin mo? Nirepair din po yata yun sa legal, nirepair ni din po sa legal ng CIDG yun, sir, kasi before the implementation, sir, mag-clearance po ako kay Director CIDG, at the same time, sir, uh, ipapaberify din yung Intel report based doon sa information ng implementation ng search warrant ng Intel Division ng CIDG. Sagot mo na lang yan nung narinig mo yun na kailangan event. Eh. Yung diba? po yung... After thought na lang yung sagot mo, Colonel Marcos. But in all probability, hindi, hindi nyo ginawa yun. Kasi doon pa lang sa tanong ni Honorable Paduano, yung deponent ninyo, hindi ka panipaniwala. As a matter of fact, sinabi nga na na-debank yung claim na yun eh. Nung inyong uh, uh, witness, he was not a credible deponent according to the records. Colonel Marcos. Di ba? But anyway, uh, DOJ, is the DOJ present? Yes Mr. yes, Mr. Chair. Ah, uh, kanina sinasabi ni Colonel Marcos, pinagyayabang na niya na, na filean siya ng kaso na quit siya. Tama? That's that is what I heard. Uh, that is what you heard. Yes, okay. Mr. Chair. 'Yun ang sinabi niya, 'di ba? Uh, kasi tama nga rin po yung sinasabi niya na since na karon po siya ng trial, he has been arraigned double jeopardy will set in. Tama po. Yes uh, yes Mr chair and would you agree with me that the only way that the case can be reopened is if there is a decision that it was there was a mistrial that is correct Mr chair that is correct thank you thank you uh DOJ